batang ko na ito, pwede mo sa. Ikaw yung bibig mo na yun, baka magdabangay ka. Okay lang, bigyan ka na lang. Kuwan na. O ano ba, hindi mo man ang pagsit. Ate kami sa bawat kalabas na. Naalala ko lang kami na, kami nung Saan yun? Anda, nabating nag-gay ko kasi ito. Sa dondong. Kasi ito mas na, Ayaw sa nila. talaga na, kuwapa yung, basta, tinakan ko din yung Kinakay na rin, mate. Saan kinanaan mo yun? Alam ko rin, napaglako na, saka nalagpas pa eh. Kuna na, ante, alam 50,000 nun. Iskinito pa lang, ha? Ito po, dito sa diba, dito Kalapao. No, nalagpas. Ante, sa daan yung motor ko, nakalawag ka rin, nag-reset pag motor ko, na. Kaya dyan sa inyo. Tuloy mo lang saan? Tapos ito. Ano pa man sige? Tapos doon sa kanila. Yung grade 6 taon yung natapos niya, tulad pa yun. Tatas, sino marami? Ang kasi hanay-gulay. Buti ni Susi, Charlie, tulad ka kayo, isa mo na. Ay, hindi, kinulag ka trabaho ito. Ay, adi matinda ka dito, hanggang sinsinito tayo tigbipon. Ay, hanay ka eh. Ay, di nene, mangga, kapit ito ko ng kabayan. Ay, hanay ka lumatan. Ay, di ba ito ka na namin malungan niya? Ay, di lang ako na pakyaw, song. Ang natatana ka di ba? May pamilya ko na. Nalipod di, Nakakala ka. Spirit ng Lunes, napanambot, nagpapatalanin, nagpapatibo, nagpapatuloy. Martes, kahapon, napanganipaligay, napangalang nagdimanan. Kaya wag naman niya, Lunes, Martes, at Nagkules, kaya kanya naman. Ang ayaw nyo na naman, ano, adawa, bulgulong timanggan, hinating lang. Hindi na daw pinigidulin ko, kung natin ang bulgulong maglang ako, bakit may timalong, kaya mo. Ano ba kaya? Ito pwede may maalang. Kain mo yan. Ang nakita, ano? Ang nakita. Ako hindi makikita tawag ni Wag yan. Hindi, ito meron pa, oh. Uwi ka na. Nagkapiat kami limang na sama. Nagkapiat. So nga, pero hindi ko nagkapiat limang. Gusto ko, magkapiat kami. Natanggol. So, ano tayo tayo? Hoy, Sabado. Una naman niya kung natay mo. Natay mo ka na. Ano? Natayo ah? Natayo ah? Samahan kayo, tapos kayo. Natayo na, yung may kahan. Tulong tayo mo yun eh. Oh, bagay rin ni Dalanod. Tulong tayo yan, tulong tayo yan. Ano? Nakailangan ka na. Isang natalakay. Lakay kami ng sinibigay. Ay, di man tayo. Tayo tayo, paano kung naman nagdudulog kayo na? Kayo paano? Kailan? Tulong tayo niya. Ito magiging tayo. Sabado? Ano? Oo. Pinapintan. Wala. Ano? Magpasok sa auntie. Diyan, walang pasok. Diyan, Sabado, sumasabi namin mo. Wala ka na, Sabado. Sabado ba yun? Sana. Hindi na. Hindi. Bukas yung tindahan. Hindi makakasama sila. Siya tayo lang. Dali ako, ano man, taluntan, Hindi na. Sige, ang tayo na. Siyempre. Wala pa puno niya, Huwag na yan. Dito na tayo diyan. Dalam tayo diyan. Ito may sana, mga ganito. Huwag, diyan. Sabado. Ano na daw sumuro, ano sa kailangan? Okay, di ka nagkalot, tulo dito yan. Doon na. Doon na, Mainit dito. Doon, presko. Ano? Ano pa rin naman kinakaiba? Kaya ako nagkain. Wait. Ano natin ko? Baka mabulunan ka. Na nga. Ating ko. Baka mabulunan ko. May mabilo na At di ba, Pen, may nabibili ng regular na barbecue lang. Barbecue. Ay, kung busy sila. Oo. Bitawan mo. Ako na. Na? Hindi mo naman Hindi pa natin kayo dito. Sana, kasi ang pinay ko. Wait lang. Napuputan ko dito. Sakit natin. Ubusin mo na yan. Wala na. Wala na yan. Sandali lang. Malaki. Tago ko parang tumili ah. Dati na. Disisipline na hindi ko ah. Nung may mga lutulan na. Tayo gini dyan. Hi. Kaya magyata tayo. Kaya na niya. Pero na.
Ay, apa meron din niya yan? Ano pa nga tawag kaya? Hi. Ah. Mga 10, Sabado. Kaya na Oo. mapupuno ko, pupuo, gamin nagpaspas si Karen. Yan na rin, yung narinig ni pagkatakaw. Pagkatakaw na kayo yung mga tatang, may dito sa narinig ko. Bahala ka. Oh. Wala na. Na. Kami, ang mga kainan ko, totoo kami. Gagabi mo nila dito, oo, natin. Den, Ah. jadi itu may baaw, di ba na magpapalo? Pwede, doon na lang Wala, mag-ihaw. namatay doon. Wala na. Eh, bigay ko yung sabi mo sa iyo, bigyan na lang kayo ng pan. Bigyan na rin din na lang. Ay, saan man nabibili nun? Hindi ko alam. Saan man nakabili? Meron yata, Sige, ako. sa kanya yata sa pan. Hindi naman ako nagbubukas ng mga ganito. Bukas na, bukas. Bye-bye ka na, bye-bye ka na, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Flying kiss. Ano yan? Flying Sabihin kiss. ko na, yung isang libo, dato kumata, hindi ba ba? Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ganito, oh. Oh, yan. Galit, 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 galit. Kulit. Bye-bye. Hindi ka lang punta ng Sabado sa Kwan.